Anyway, magpaalam ko muna sa inyo na kung papayag kayo na i-record natin yung ating consultation na yan, tapos i-download ko yan sa aking bagong Dr. Jeffo YouTube channel. Pero hindi pa kami nag-register niyan, baka next week pa. So itong mga video recordings natin, sunod-sunod yan i-download ko. Pero I'm sure mapanood ninyo pati itong video recordings natin ngayon. Ha? Okay? Tapos mag-picture tayo pagkatapos, ha? Mag-posing tayo, ha? Okay. Anyway, kasi naman yung katawan mo dito sa screen, no? Oh, pwede, sexy eh. So ano pong problema ni tatay? Nag-ubo do. Pila na kadlaw ubo? Ilan araw na po? Pila na do. Pila na do. Buwan. Okay. Pumapayat po kayo? Ano, hindi ko nawas do. No weight loss. Okay. May lagnat po kayo? Nakikalintura? May lagnat po kayo? Ito ng ulo. Pero wala kayong lagnat? Wala kayo kalintura. Wala kayong kalintura? Wala. Kasi, anong color ng plema ninyo? White, puti, green o yellow? White. Okay. Wala pong dugo? Okay. Sige. May amoy langsa, amoy taya pag magubo kayo? Amoy langsa? Wala. Okay. Katul ang imututunan. Makati pong lalamunan ninyo? Katul. Makati. Wala siya nagasigarilyo dito. Hindi nagsisigarilyo, ha? Bakit? Parang parang yung tunog, yung boses niyo parang... Ano nagiging siya, Dok? Matagal na ba ganyan? Sure kayo? So, 77? Yes. Grabe. Okay. So, hindi pa po kayo nag-try ng gamot? Hindi pa kayo nag-try ng... Hindi siya sigurado. Dati. Pero ngayon, itong bago lang, wala. Hindi po kayo nagpa-chest x-ray lately? Tapos na siya, Dok. Kapag hinihingi na siya spot, tapos itambalan mo siya 6 months. 6 months? Natapos po niya yung 6 months? Kailan yung year. Last year. So, treated for 6 months okay na to siya. sa spot. Clear na to siya kapag pagbalik na mo to. Oh, clear ha? Okay, good. Tapos ka na, po. Wala siyang maintain na gamot? Wala. How about asawa? Buhay pa ba? Wala na, sorry ah. Baka may bagong mini-maintain mo. Ha? Baka nami-maintain ka na last to. Huwag na, problema lang yan. Okay, ma. Maganda naman po ang blood pressure niya. Exercise mo siya, Dok. Sige, bukha. 140/80. Bukha, ganon. At sa Every amin, morning. Dili ka siya maglaan din na kay laay na sa Davao. pero dahan-dahan lang po kayo. Baka hindi na po bagay sa edad ninyo. Huwag na. Walking lang sa loob ng bahay. Yung pag-ganon. Huwag na. Siya mo puyo, Dok. Yun lang. Dati man siya mekaniko. Dati po ay Ano siya? Mekaniko. Mekanik. dapat isama mo lang itong anak ninyo para papayat. Diba? Kayo po wala ng bilbil. Siya po puno ng bilbil pa. Kailangan siya magano. Pag-ganon. Gaway ko na siya kaon. Ayun, kulang kayo sa kain. O bakit? Gaway lang siya Niluto sa kaon. bahay. Wala siyang nagluluto. Naaman. Dito na yung luto. Gaway lang siya kaon. Payatod siya sa una. Dagdagan mo yung kanin mo para tataba kayo. Dagdagan mo yung isda mo, manok. Para Ulay. So siya at gulay, prutas, ha? Pero para tataba kayo, more rice, dagdagan mo yung kanin mo. Ang ulam, pwede pansit, pwede. Makain ba sila ng udong doon? May udong ba doon? Yan yung uso doon, di ba? Dagdagan po ninyo yan. Kasi, payat po kayo, malnourished po kayo, kulang kayo sa sustansya. At saka yung immune system po ninyo, yung body resistance ninyo, talagang mababa. Vitamins. Ano bang nasa vitamins sa isang capsule? Wala naman, ano dyan?
Hindi man nagpapataba ang vitamins. Ang nagpataba nga ay yung kanin, ha? More isda, more manok. Ha? Yun. Ang vitamins po, maring kumulang kayo sa vitamins. Dahil nga po, kulang yung kinain mo. Kasi lahat ng vitamins natin ay nakukuha natin sa ulam. Ang rice, kanin, may vitamin B1, thiamine, ang tawag natin yan, vitamin B1 yan. Ang gulay, nandyan mga B complexes. Ha? Ang prutas, nandyan ang vitamins A, C, A and C. No? Ang gulay, nandyan rin yung vitamin E. Ang isda, manok, baboy, nandyan yung mga ibang vitamins at mga minerals. No? Calcium, nandyan yan lahat. Okay? So, pag kumulang kayo sa kain, tsak kukulangin kayo sa vitamins. Kasi ang pangangailangan natin ng vitamins bawat araw ay nakasalalay sa mga kinakain natin. Ayun. So, kailangan kayo ng vitamin supplement. Dahil kumulang nga yung kinain mo. Kasi po, pag kumulang kayo sa vitamins, mabawasan din po yung gana ninyo sa kain. Ha? Sige. Pero huwag po kayo magdepende sa vitamins, ha? Sige po. Hinga na malalim. Inhale. Exhale. Sige pa. Hindi na po nagsisigarilyo? Wala na siya do. Pinugay na siya. Say ah. Say ah. Okay. Say ah. Okay. Ganda. Okay. Tapan mo na. Tapos, May konting plema. Konting plema sa baga niya. May pneumonia po siya. Okay? Twice a day lang ang antibiotic niya after breakfast and after dinner. Ha? Tapos may hika siya. Dati po ba nagsisigarilyo siya? sigarilyo wala ito. Okay. Nagsisigarilyo po kayo. Ano Tapos, ka years? 3. Tapos na pa 3 years. so ito po para sa mikrobyo twice a day. Ito po para sa sipon na 3 times a day. At katinang lalamuna. Ito po para sa ubo na 3 times a day. Ha? Sige. So, sino pa talagang kasama niya doon? Sino ba talagang kasama niya? Mga pabangkin? Ate, ang mga apo do. Ate, kapatid ninyo? Saan banda? Talaga, sa Las Nieves. Saan po? Agusan. So, ito po yung vitamins with iron. Kompleto na po ito. Okay. Dapat kompleto, hindi yung vitamin C lang, hindi yung zinc lang. Na? Kaya huwag kayo maniwala yung mga vitamin C plus zinc, no? Kulang po masyado yan. Kailangan multivitamins. Hindi lang po yung C ang kailangan ng katawan natin, kundi yung A, B complexes, D, E, iron, lahat ng calcium at saka ibang minerals, ha? So, once a day po ito after breakfast, ha? So, ngayon, mag-start na po tayo ngayon para sa umaga. Habulin natin yung breakfast doses natin now. Inumin niya yung para sa umaga. Yung pang-lunch po sana, iurong po natin ang mamayang alas 9, yung pangalawang doses. Yung pang-dinner doses, ay inumin po natin mga alauna ng madaling araw. Para at least ngayong araw na ito, maka 3 beses na siya. Saan po kayo matutulog ngayong gabi? So, pakigising mo na ng 1 a.m. Ha? Para inumin niyo yung third dose. Then, starting tomorrow, after breakfast, 4. After lunch, 2. After dinner, 3. Ha? Okay? At saka matulog kayo maaga, ha? Saka huwag muna kayo magganon, ha? Huwag na, hindi na kayo pwede mapapagod. Kasi, pag napapagod kayo sa ganon-ganon, kaya nga ninyo, pero napapagod kayo. Once napagod kayo, kahit ilang segundo, pag pinusukan kayo ng mikrobyo, at matayining na pasukan ka ng mikrobyo, tiyak po na matamaan kayo ng pneumonia, ha? Okay? So, yun lang. Ha? Puyo na lagi ka. So, kung meron kayong tanong tungkol sa gamot at saka sa sakit ninyo, text o tawag lang kayo sa akin, ha? Okay? Sige, halika. Pusing tayo. Say, ah! Hi! Kuha ba? Oh, hi! Okay. Sige.